Balita Tanya Chinita Ang Tagol! Sino? Ako? Magandang araw, mga kabisyo. Ako si Manggas at welcome sa ating siko. Sino ako? Pinaghanap na ngayon ng kapulisan ang isang motorista na tumakas matapos magpa-full tank ng kanyang sasakyan. Sa kuha ng CCTV sa nasabing gasolinahan sa may EDSA sa QC, kitang-kita na nagpapagas at nagtanong pa umano ang nasabing motorista kung may diesel. Matapos makargahan ng halagang 5,196 pesos. Agad na kumaripas ng patakbo ng kanyang sasakyan ang nasabing motorista. Sinubukan pa itong habulin ng 22 anyos na pump boy, subalit hindi na niya ito makita. Taliwas naman ito sa ginawa ng isang TNVS driver na nag-viral dahil sa kanyang free ride na nakapaskil sa kanyang sasakyan. Free ride umano pag ikaw ay cancer patient, ikaw ay working student o ikaw ay dialysis patient. At siya ay walang iba kundi si Rodito Marin Jr. Mabuhay ka, Rodito! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, shoutout sa aking apo, si Rodito. Ano pa ng tatay niya? Rodito. Kung apo mo siya. Rudy yan, kasi Rodito eh. Good morning. Galing talaga. Yan Ang naman. pangalan ng mama niya? Ha? Ang pangalan ng mama niya? Rodito. Pasita? 5, 4, 3. Wala, hindi mo pass. totoo. Hindi to game. Uy, pero grabe naman yung motorista na yun. Compared sa ginawa ni Rodito, Col, shout out sa iyo, Col. TNVS driver ka, Col. Ano ka ba? Grab, in-drive? GSM, GSM. Punta ka, magpalista ka dito, Col, para Kala ko may chance bibigyan kang- mo naman kanor. Papalista pa, pagod na nga. Para pair sa lahat, Rodito. Kahit oo apo nga. kita. Ano spelling ng pair? Ha? Pear. Pear. Capital pear. Parehas lang yan. Pear na prutas, pear na pamasahe, pear na patas. Parehas lang yan. Rodito. Shout out sa iyo, Rodito. Shout out, saludo. Shout out sa... Babaero ba yan si Rodito? Mabait yan yung ang babaero, yung tumakas. Hindi Hindi ko nagbayad. mo tumatakas, babaero namin sa kusina yung mukhang babait. Yun ang babaero. Yung pala, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Aray ko. Hindi. Ba't tumakas yun yung nauna na kwento ni Manggas? Bakit? Kasi nga may babae siya. Tumakas agad siya. Hindi siya nagbayad ng 5,000 na pinapultang. So, mabait si Rodito. Si Rodito yung nagbigay ng free ride. Kumbaga, eh. responsible siya sa kabit niya. Bakit si Rodito yung naging masama? Siya kasi natira eh. Tumakas yung isa, hindi ko maano eh. Hanapin ko yung tumakas na yan. Pero, Wow, may power shout ka out. ba? Shout out sa'yo. Oh, yan ang mga kahit papano may negative pero may positive din naman na nag-viral. No? Sana naman mahuli na rin yung tumakas kasi ang magbabayad dun, Tits, yung pump boy. Oh, di ba? 5,000 din yun. Oo, paluwal siya. Kawawa naman. Kaya nga. Di ba? Diyos ko naman, naging fair. Hindi ko mo grabe ng grabe yung ano, Crisis yung nangyayari sa buong mundo, hindi lang bansa. Oh. Ay, ano na, may excuse na tayo gumawa ng masama. Wala, masama pa rin masama. Eksakto. Kaya mamabae na kayo. Ah! Thank you. Aray mo. Nauna na si Mang Kanor eh. Basic. Wala pang gira. Hindi pa rin excuse yan. Totoo yan. Survival mode tayo. Ay, gagawa na tayo masama. Eh, paano yung ginawan mo na sa masama? Oh, yung asawa mo naghintay sa bahay, tas nasa kabit ka, sasabihin mo, nag-OT ka. Sige lang, yung pampo yung pinag-uusapan dito. Oh, pump! Ano ba yung pump? Bomba! Oh, bumobomba. Binumbahan niya yung chicks niya. Oo, ano? Kaya, ang dami niyang babae. Yung gasoline boy? Yung driver. Basic.
Yung driver? Yung gasoline boy. Yung pamboy. Good morning. Ma'am, ilan po hangin? Sabi ng pamboy? Sabi nung driver. Siyempre nakikinig sa atin yan palagi. Yung driver? Yung pamboy. Tirador ng cashier yan. Basic! Yung pamboy? Driver! Maparehas na yan sila! Walang ligtas ka lang! Si pari ka na. Hindi naman nagpapagas yan eh. Kasi yan e-bike yan eh. Ka-e-bike. Yung driver? Si Hindi, yung Paring Rapi pamboy. talaga. Talaga si Paring Rupino. Mga kabisyo, hanggang alas 9 po kami, tigil na natin to. Kasi mamaya... Abangan mo kung mamimigay kami ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries! Dito lang! Sa 90.7 Love Radio, Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!